Ano yan? Dahil nagbigay ka ng Father's Day sa kanila, may Father's Day din sila. Oh, ang gagawin ko dito. Hila. Hilaan ko. Ay, punutin mo daw. Uy, ano meron yan? Maraming sarap. Sige, hila. Uy, ano yan? Ang haba. Ayun na, ayos ha. Pangregado. Magic sarap. Oh, sabi ko yan. Ang dami. Naging video mga. Ay, Diyos ko yan. Ano yan? Ang dami ah. Mas marami na ibigay. Sinigang. Ay, ano yan? Sinigang. Yan ang mga masasarap. Nagado. Nagado. Kabereta pa.